Wala pong ganyan. Hindi po totoo yung sinasabi nyo. Ang hamon niya doon sa mga kritiko niya gusto magrevolusyon, ngayon na. Wala pong panunupil ng karapatan dyan. Wala nang drama ang sabi ni Presidente, kung gusto yung revolusyon, gawin nyo na ngayon. Kay Pia Ranada. Hello. Hi, sir. Sir, just to ask about yung call of frontliners. Yes, kasi may perception po ngayon na because the president accused them of wanting to mount a revolution against him, criticize the president or the government, you will be accused of mounting a revolution. So may impact, sir, on freedom of speech, people feeling that they might be, suspected to oust the president. So how does Malacanang then correct this perception, especially since it appears that the president made this accusation without real solid basis, because of course the frontliners are saying that they never naman made that call. So how do we correct this perception that may threat to freedom of speech, that people will be suspected of mounting a revolution just by criticizing? Wala pong ganyan. Hindi po totoo yung sinasabi nyo. Ang katotohanan po, nagsalita ang health workers, binigay ni Presidente ang lahat ng gusto ng health workers. At kung napapansin niyo po, marami pang problema na kinakailangan bigyan ng solusyon, pero hiniling po ng ating mga bagong bayani, ibinigay po niya. Meron po siyang hinanakit na hindi siya binigyan ng pagkakataon sumagot dun sa kanyang sa liham na para sa kanya, binaliwala na po niya, ibinigay niya yan. At yung remarks niya tungkol sa nais ng revolusyon, hindi naman po directed talaga sa health workers yan. Directed po yan sa mga kritiko na gumagawa ng mahakbang na para bagang humihimok. Wala pong nakukulong sa kanila. Hindi po style ni Presidente yon, hindi niya kukulong yan. Ang hamon niya doon sa mga kritiko niya gusto magrevolusyon, ngayon na. Wala pong panunupil ng karapatan dyan. Wala nang drama ang sabi ni Presidente, kung gusto yung revolusyon, gawin nyo na ngayon. So wala na pong karapatan na kinakailangang supilin dahil ang hamon niya, gawin nyo na ngayon. Oh, sir. So does Malacanang think that critical speech is already tantamount to wanting to mount a revolution? Kasi sir, yun yung parang pinaparating ng statement ni President. People perceive it that way. So are you going to correct that perception? Hindi po. Kayo lang po nag-iisip ng ganyan. Ang sabi po ng Presidente, malinaw. Yung gusto magrevolusyon, magrevolusyon na. Hindi po naniniwala si Presidente sa chilling of rights. Ang sinasabi niya, kung gusto niyo talagang patalsikin siya, gawin niyo na ngayon. Wala nang pa-drama-drama. Diretso na po. Yan po ang hamon ni Presidente. Haharapin niya po kayo. Huwag na po kayo mag-drama-drama dyan. Diretso na. Yan po ang sabi niya. Sir, just to press on your point dun sa rapid tests. So, sir, is the government saying that you're not going to listen to the frontliners who say that dapat wala na totally yung rapid tests because they're inaccurate? They miss more than 50% of the people who are still infectious. So, how then will the government try to limit the spread if you still allow rapid tests? Are you saying, sir, na pag may rapid test, kailangan din may PCR test? If so, wouldn't this be redundant and more expensive? Why not just focus all our funding on purely just PCR tests? Alam nyo kasi kahit kailan, hindi po sapat ang PCR for a population of 110. Siguro po pag pwede na ang pool testing, we can confidently say lahat na po ay PCR testing. Pero may gamit po yung rapid test na yan. Ang mga lokal na pamahalaan, kapag sila ay nagbigay ng rapid test, kino-confirm nila ang mga positives through PCR. Yung mga IgG positive, hinihiwalay na po na nila yan kasi hindi na sila infectious. No? Pero yung mga nagne-negative pa rin, pwede pa rin po yung i-PCR test. No? So it's an initial screening. At saka hindi naman po si Attorney Dance ay nagsasalita for 100% of the medical profession. No? Iba't ibang bansa po gumamit po ng rapid test kits in conjunction with PCR at lahat po ng mga successful sa pag-contain ng COVID-19 gaya ng Vietnam, gaya ng South Korea, gaya ng pati bansang Japan, dahil sila naman po nagmamanufacture ng mga rapid test kits at ang China ay gumamit din po niyan. Having said that, sinabi naman po ng Presidente, walang debate na ang pinakamagaling na test po talaga ay ang
PCR test. Pero gaya ng lahat ng test, hindi rin po 100% na guaranteed ang PCR test. Marami pong nagpo-false positive at false negatives din po dyan sa PCR test, gaya ng rapid test kit. So lahat po ng magagamit natin, gagamitin natin. Sir, just last point. Okay, Yusek Roque. How often does the President get PCR tested for COVID-19? Hanggang 3 lang po tayong questions. Sorry po, hanggang 3 questions lang po. Okay. Secretary, tanong po mula Mr. kay Roque. Reyna Tolentino. Opo. Tanong po mula kay Reyna Tolentino ng Manila Times. Why did the government decide to reimpose MECQ and not ECQ? Yan po ay compromise. Dahil talagang hindi na po natin kakayanin ang complete lockdown, no? At ang importante naman po, magbukas tayo ng kahit papano ng ating ekonomiya, pero by and large, this is still lockdown, no? Wag po kayo magkakamali. Yung mga binasa ko pong industriya, kakaunti lang po yan. Siguro hindi pa aabot sa 30% ng ekonomiya ang bukas ngayon, no? So, I think it is a compromise. It is again reflecting the delicate balance between health and economy. At uulitin ko po, as we lock down again, hindi pa po natin alam kung saan kukunin yung ayuda para sa mga mamamayan na hindi po pwede magtrabaho. Ganun po kasing ka-complex at kontrobersyal yung desisyon nito. Nanais naman natin na sabihin na ang ECQ talaga ang solusyon, at totoo po yan, talagang solusyon po yan para matigil ang pagkalat ng sakit. Pero kung wala naman pong ayuda, mamamatay naman po sa gutom ang mamamayan kung hindi sila mamamatay dahil sa COVID. So napakahirap po ng ganitong desisyon. Yung question po ni Joe Montemayor na nasagot niyo na po about dun sa tranche, another tranche ng SAP at yung mga industriya sa panahon ng MECQ na inaalaw or suspended. Ang tanong po ni Jeneline Kabiling, are Lotto operations still suspended during MECQ? Siyempre po, suspended po yan. Tanong po ni Rose Novenario ng Hataw, pabor po ba ang palasyo sa rekomendasyon ni AFP Chief of Staff General Gilbert Gapay na isama sa implementasyon ng anti-terror law ang social media regulation? Kailan po magpapatupad ng regular free swab testing sa hanay naman po ng health workers? Batay na rin sa panawagan ng Alliance of Health Workers. Unang-una po, opinion po yan ni General Gapay dahil binasa ko naman po ang anti-terror law, wala pong provision doon na magagamit labang sa social media. Ang meron po dyan, yung ating cyber crimes law, no? May provision po dyan, no? Pero subject po yan sa authority na ibibigay ng ating hukuman, no? Tapos ang expanded testing for all health workers, napakatagal na pong binibigay yan mula pa po nung buwan ng April. Kahit kailan po pwede sila makakuha ng libreng PCR test. At dahil napakadami na po nating testing labs, mahigit 90 na, siguro ang hospital nila meron na ring testing lab. Kung wala po, I'm sure meron pong malapit na hospital na meron ng PCR testing lab na malapit sa kanila. Okay, si Joseph Morong of GMA 7. Sir, good morning. Pick upin ko lang yung hindi niyo sinagot na tanong kanina kay Pia. How often does the President get tested for COVID? When was the last time that he got tested? Well, hindi ko exactly, pero kami po ako, because I regularly see the President, no, together with 4 or 5 other members of the Cabinet, I get tested every 14 days for COVID. And I am tested via rapid test kit every time I see the President. All right, sir. So my question is now focused on testing. You mentioned before the announcement of the MECQ that there's going to be big changes. Well, we're still waiting for the big changes. Are you referring to the mass testing? Because, sir, nung tayo ay nasa MECQ end of May 31, we shifted to GCQ on June 1 to 30. Would you say that when we shifted from MECQ to GCQ that we had enough
testing capacity such that we will know where the infections are coming from? Well, alam niyo po, ngayon lang tayo umabot. Ngayon po, ang ating actual testing na ginagawa, hindi po ako nagkakamali, ay nasa 30,000 plus na. So, na-meet na po natin yung ating target na magkaroon ng 30,000 actual tests being conducted. No? So, dati po, hindi ganyan kadami talaga ating actual testing na ginagawa. Tayo po ay nag-ECQ, nag-shift to MECQ, kakaunti pa lang po ang ating testing capacity. Pero ngayon po, dahil mataas na, mas magiging epektibo po tayo. Kaya wag din po kayo magtaka kung lalong tumaas ang numero ng mga positives kasi ibig sabihin lang yan, gumagana yung ating strategiya na mas maraming testing para mas marami tayong ma-isolate na hindi na dapat kumalat ang sakit at mas malaki yung tracing na gagawin natin. At dahil ang tracing na sa model ni Mayor Magalong, lahat yung 30 to 37 na close contacts ay dapat isubject din to PCR testing, mas marami talaga yung actual testing na gagawin natin. Hindi po tayo titigil ngayon sa 30,000. Kung kakayanin po natin mas tumaas pa sa ating target, gagawin po natin yan. At kaya nga po nagpapilot tayo ngayon ng pooled testing para sa PCR testing. Sir, ibig sabihin, we opened up our economy with maybe limited testing capacity. Meaning, nung time na yon, pinakawalan natin yung mga tao, some of them may be asymptomatic, kaya meron tayong pagtaas ng mga cases. Now, that we are under MECQ again, would you say that the tack of the government now is to conduct massive testing? I mean, mention na po niyo yan before, and then si Secretary Vince, if you're doing that, yung mechanics, sir, who's going to be tested? In what industries? Paano makaka-avail yung ordinaryong tao ng testing? And then you said that ipapublicize yung mga areas that have high cases. Would we have the list of the areas of concerns with COVID hotspots? Well, medyo naging superfluous yung publication ng localized lockdown kasi nag-MECQ na nga tayo. So the whole Metro Manila is on lockdown. Pero nung premise po na we will publicize the localized areas subject to granular lockdown is on the assumption na hindi naman magsasarado talaga ang Metro Manila, which did not happen because we're closed now. Nonetheless, yung intensified massive testing po natin, ipatutupad pa rin dun sa mga barangays under hard lockdown. No? Dito nga po sa Quezon City, kapag hard lockdown, nagpapadala ang gobyerno ng Quezon City ng sulat sa mga employers na hindi nila pinalalabas even for employment yung mga nakatira sa areas for hard lockdown. So ano po mangyayari ngayon? Yung mga areas na hard lockdown, kung po pwede po, halos lahat sila ipi-PCR testing natin. Bukod pa po doon, yung mga close contacts, 30 to 37 na discover natin sa pamamagitan ng tracing, lahat po yan masasubject to PCR testing. So ngayong mataas na po ang actual testing capacity natin, natetest na po natin silang lahat. Ulitin ko po, wag po kayong magulat kung tataas talaga ang numero. Ibig sabihin lang po niyan, nagkaroon na tayo ng mas magbuting pamamaraan para mahanap kung nasan yung kalaban natin. At pag alam na natin kung sino ang kalaban natin, ma-isolate natin, hindi na sila makakasama, malalaman natin kung sino nakahalubilo nila at itetest din natin yung mga nakahalubilo nila. At dahil nga marami sa mga kababayan natin, lalo na yung mga mahihirap ay walang sariling kwarto at banyo, lalakihan pa natin at dadamihan pa natin yung ating mga isolation centers.